Gusto ko pong lumabas siya, mahanap yung driver ng kotse. Gusto ko po siyang makausap personal. Bakit hindi niya man lang kami pinigilan para tingnan ng asawa ko kung okay kami or may dala man lang sa malapit na ospital. Mula sa Sorsogon, makakausap natin si Gemma Lindon, ang nabiktima ng hit and run, kasamang kanyang partner na si Jason Julata. Nito lamang ika-6 ng Marso, 2 linggo bago sana ang araw ng kanilang kasal. Magandang hapon sa Ma'am Gemma Lynn. Magandang hapon po. Opo, ma'am, kamusta na po yung kalagayan nyo ng partner nyo, ma'am? Nakalabas na po kami kaya kinabukasan po nung insidente. Opo. Kaso po, ngayon, nagpaano po ako ng reseta po. Maaari nyo bang maikwento sa amin yung pangyayari before mangyari itong incident at ito na aksidente na kayo ng hit and run? Pauwi po kasi kami ng Sorsogon. May binili lang po kami sa sentro ng Sorsogon nung Webes po ng hapon. Pauwi na po kami, dahan-dahan lang po kami ng asawa ko. Nang bigla pong may sumalpok na lang sa amin, dalawa, na itim na kotse po, na cherry na brand. Tapos yun po, na tumila po na kami, hindi na namin na-confirm yung pangyayari. Hanggang pati yung motor namin, tumila po din, kasabay kaming mag-asawa. So ibig sabihin, ma'am, kumbaga nasa likuran nyo itong kotse, kayo yung Opo. nasa unan, tapos nabangga kayo nitong kotse. Opo, same way din siya, same way din po yung kotse papuntang Bacon din po. Kami papunta din Bacon area. Nang nag-overtake po siya sa amin, na-side seat na po kami. Pero hindi naman lang kami hinintuan. Dire-diretso lang po siya. Tumakbo. Papuntang Bacon po. Okay. Nung nabangga na kayo, ma'am, kamusta yung kalagayan nyo, ma'am? Yung asawa ko po, nagkaroon ng dislocate saka malaking sugat sa may braso po. Ako, nagkaroon ng maraming sugat din sa katawan. Tapos pagkatapos, ma'am, na nabangga kayo, ma'am, hindi na kayo hinintuan itong nakabanggang kotse at umarurot na papalayo. Opo, hindi man lang siya tumigil para tingnan kami. Dire-diretso sa harurot. Tapos yung mabol sa kanyang isang motor, hindi ko lang po na sure kung naabutan siya ng motor. Kinuha na po kami ng ambulansya nung after siguro 10 minutes. Natatandaan mo pa ba kung anong klaseng kotse po itong nakabangga po sa inyo? Pag-list ko kasi yung pangyayari, pero basta kita ko po, 18 na kotse na, sabi po ng SK3 na naka-assign dun sa before mangyari na nabanggaan kami, ang sabi po niya, cherry na brand ng kotse 18. Kasi nakita niya po kami magkasunod na dumaan sa area niya. Bago siya nag-responde sa amin. Okay. So ibig sabihin, ma'am, nakita nyo na yung CCTV. Opo. Pinag-view ko na yung CCTV po. So nakuha nyo na, ma'am, yung plate number ng sasakyan na bumangga po sa inyo? Ano po, yung plate number po kasi pag sinum siya sa CCTV, blurred po, hindi siya makita na malinaw. Parang hindi po namin mahal yung justisya. Nung nabangga kayo, ma'am, mas nagrabe, ma'am, yung asawa mo, ma'am. Opo, yung asawa ko, kasi yung kamay niya, tapos yung dito sa may chest niya, yun yung medyo tinamaan. Pero nung pina-x-ray ko, okay naman siya. Yung sa kamay lang talaga po. Nung mga oras na yun, ma'am, mabuti na lang naka-helmet po kayo, ano? Opo, parehas kami sir naka-helmet kasi yung ulo namin, yun yung unang bumagsak. Pero buti na lang po, matibay yung helmet namin parehas. Opo. Bago kami nagpulong-gulong kasama yung motor. Sa tulong, ma'am, ng CCTV, identified na rin po ba itong nagmamaneho ng sasakyan nung araw ng March 6? Hindi po. Bali, nag-investigate sila, kinabukasan na po. Nagpa-review din sila ng mga CCTV sa mga dinaanan ng kotse, pero hindi po talaga malinaw yung plate number ng kotse kasi malalayo yung buhat ng CCTV nila. Ma'am, maitanong ko lang, tama ba dapat na ikakasal na kayo ngayon ni Jason ngayong araw ng Sabado? Opo. So ibig sabihin, ikakasal na sana kayo ngayong March 15. 15 po. Opo. Okay. Ma'am, ilang taon na kayo nagsasama ni Jason? 13 years na po. Okay. Sa 13 years, ma'am, meron na po ba kayong anak? Bali, 5 po yung anak namin. Anong trabaho ni Mr. ma'am? Construction worker lang po siya, sir. Construction worker po, ma'am. Opo. Apo, kayo po, ma'am, ano yung trabaho niyo po, ma'am? Ako po, pag may nagbabantay ng maliit kong anak, nakakapagtinda rin po ako ng barbecue. Pero sa ngayon po, hindi ako nakakatinda. Gawa ng mga sugat po. Opo, gano'n ito, ma'am, kumbaga naka-apekto itong pagkaka-aksidente niyo, especially na sa trabaho niyo, ma'am? Opo. Lalong-lalo na po sa asawa ko. So, paano ngayon yan, ma'am? Ano yung plano niyo sa kasal niyo sana? Tuloy pa rin po yung kasal namin. Kahit po may pagsubok na dumaan, tuloy pa rin po. Malapit na sana, no? Okay, ma'am, kung Opo. meron kang mensahe dun sa driver
ng nakabangga po sa inyo. Ano po yun, ma'am? Sana sa driver ng kotse na bumangga sa amin, alam ko hindi mo naman yung sinasadya, pero sana tinigilan mo kami, tinignan mo kung okay kami or kung anong nangyari sa amin. Opo. Tapos sana makonsensya ka, lumabas ka na, First time- papakita ka po. Opo, first time niyo po bang ma-aksidente, ma'am? Opo, first time po, grabe yung trauma. Ano po yung naidulot sa inyo nitong pagkaka-aksidente, ma'am? Grabing trauma, sir. Tapos yung sakit ng mga sugat, grabe. Okay. So paano yan, ma'am? Saan na po kayo kumukuha ng pang-income sa araw-araw na ngayon na hindi na nakakapagtrabaho si mister? At ikaw na rin, ma'am, hindi ka na nakakapagbenta ng barbecue. Sa ngayon po, humihingi muna ako sa kapatid ko. Yun lang po. Tapos yung iba, hiram-hiram muna. Yung mister mo, ma'am, merong iniinom na gamot, pati ikaw, ma'am? Yung maintenance Parehas po kami na iniinom na gamot. Reseta po nung pagkabunggo. Saan nga kayo galing nun, ma'am, ng mga oras na yun, ma'am, ng mga araw na yun? Saan kayo galing and saan sana kayo papunta? Galing po kami ng sentro ng Sorsogon. May binili lang po sana kami gagamitin para sa kasal. Pauwi na kaming bakon. Yun po, daan-daan kaming nag-ano ng asawa ko. Kumbaga minalas kayo ng mga araw na yun, ano, ma'am? Opo. Na biktima kayo ng irresponsibleng driver. Opo. Nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Police Master Sergeant Verly Perez ng Public Information Officer ng Sorsogon City Police Station. So far, ma'am, sa ating investigasyon, meron na po ba tayong identification na po ba tayo sa posibleng driver nitong sasakyan na bumangga umano kay kina Gemaline? Actually, sir, as of now, negative pa po tayo and going pa pang investigation. How about naman, ma'am, yung sa plate number? Identified na po ba? Hindi pa rin po, sir, na-identify yung plate number. Medyo blurred po pagkakuha ng CCTV. Opo. Sa ngayon, ma'am, ano po yung isinasagawang hakbang ng PNP sa sinasagawa nating backtracking sa mga CCTV para, kumbaga, makapagbigay linaw sa plate number nitong sasakyan? Sa niyan po, kayo po kasi natin ma-identify po yung suspect o yung sasakyan po kung ano po yung plate number ng sasakyan. And then, pag na-identify na po yung may-ari ng sasakyan, yes, pwede po natin masampahan ng kaso. Okay. Ma'am, ano po ang maaring maikaso in case na makuha po itong driver na bumangga po kina Gemaline? Ang pwede po natin ikaso doon po sa suspect is reckless imprudence resulting to physical injury po. Opo. So, ibig sabihin, reckless imprudence resulting to physical injury. Physical injury po, opo. Opo. Ano, ma'am, ang pwedeng asahan po na Gemaline sa PNP regarding po dito sa kanilang reklamo, ma'am? Ang pwede po namin sa kina Ma'am Gemaline is makipag-cooperate din po sila na para po maanohan natin yung suspect. Pwede po silang pumunta po dito sa police station just in case po ma-identify na po. Tatampahan po natin yung kaso yung suspect po. Opo, how about naman dun, ma'am, sa kalsada, ma'am, na pinangyarihan ng insidente, ma'am? Accident-prone area po ba iyon? Hindi naman po, sir, yung sa hindi naman po po doon. Okay, siguro last na lang siguro, ma'am. Mensahe po sa mga driver para, kumbaga, hindi ma-aksidente or ma-imbuelto sa mga ganitong insidente po, ma'am. Panawagan lang po namin po sa mga motorista o sa mga driver ng mga sasakyan is lalo na po ngayong maulan is mag-ingat po tayo. Dahan-dahan lang po ang pag-drive and then tingnan po natin ang nasa paligid po natin. Maging observant po tayo sa mga sign po kung ito pa yung mga incident area po. Opo, pahabol lang siguro, ma'am. Tumataas na po ba yung kaso ng mga hit and run po dyan sa Sorsogon City? Actually, ngayon lang po ito meron sa ngayong taon. Okay, so ibig sabihin, first time po ito mangyari ito dyan sa Sorsogon, itong pag-hit and run. Yes, opo. Opo. Dahil po dyan, maraming salamat po, Police Master Sergeant Verly Perez, ang Public Information Officer ng Sorsogon City Police Station. Maraming salamat po. Apo, sir, welcome po. Opo. So ngayon, balikan natin si Gemaline. Sa ngayon, ma'am, ano po yung gusto nyong mangyari, ma'am? Sa ngayon po, gusto ko pong lumabas siya, mahanap yung driver ng kotse. Gusto ko po siyang makausap personal. Opo, kung meron kang, kunyari, makausap mo na siya ng personal, ma'am, ano po yung gusto mong sabihan sa kanya?
bakit hindi niya man lang kami pinigilan para tingnan ng asawa ko kung okay kami or may dala man lang sa malapit na ospital. Tama po. Kung meron ka din ma'am na mensahe sa mga responsableng driver po ma'am, ano yun po ma'am? Sana po sa susunod, pag-ingat po ang mga driver ng sasakyan. Halimbawa man po may aksidente na mangyari, wag po sana nilang tatakbuhan. Maging responsable po sila sa insidente po. Saan ka na nga ma'am nakahingi ng CCTV footage ma'am? Sino yung mga tumutulong na po ngayon sa inyo ma'am? Para kumbaga mabigyan kayo ng hustisya sa pagkaka-accident po ninyo. Sa ngayon po, nag-request po ako sa SK3 ng CCTV footage kasi yun nga po, malabo sa kanila. Bali, pupunta po ako sa ibang barangay na dadaanan ng kotse nung gabi na yun, papuntang Bacon. Okay. Para po malinawan yung... So, ibig sabihin, ma'am, itong, nung nakita mo yung CCTV, posibilidad na pa-Bacon Sorsogon itong nakabangga po sa inyo. Opo, kasi same way po kami, halos kasunod lang namin siya dun sa CCTV. From diversion to diretso po ng Bacon. Magkasunod po kaming dalawa. Pero dahil sa pangyaring ito, kahit paano, itutuloy nyo po yung kasal nyo, ma'am? Opo, tuloy po. Opo, bakit nyo, ma'am, naisipan na, despite na merong kayong nararamdaman or merong pa kayong iniindang sakit, gusto nyong ituloy po itong kasal, ma'am? Bali, po kasi, nakakompromiso na kami. Tapos, yun po talaga yung gusto namin mag-asawa. Kaya kahit po may pagsubok, go pa rin. Okay. So, ibig sabihin, ma'am, ngayong saan po kayo ikakasal, ma'am? Sa simbahan po ba or sa LGU po, ma'am? Simbahan po. Okay. Siguro, best wish na lang po sa inyo, ano, ma'am? Apo, thank you po. Apo. Huwag kayo pong mag-alala, ma'am, sasamahan ka ng aming team para sa pagsampa na itong formal na reklamo po, ma'am. Kami po ay tutulong po. Yes po, thank you, sir. Apo, ano po yung mensahe mo, ma'am, sa amin? Sa Tabang Ora mismo, maraming salamat sa pag-reach out sa amin. Thank you din po sa tulong, financial and sa pagkasa po. Salamat po. Opo, maraming salamat din po, ma'am, sa pagpapaabot nyo po ng reklamo regarding po dito sa pagkaka-accident ninyo po ng asawa nyo po, ma'am. Opo, thank you po. Maraming Opo. salamat po.